Hello, kumusta mga kapadyak? Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-edit ng single sprocket. Kung napanood nyo na yung una kong video na ginawa dun sa 8 speed na cogs natin, dun sa pang MTB, same process lang sila. Dun sa way na pagtatanggal nito. So, pa-clockwise pa rin yung pagtatanggal ng ating cog. So, ayan guys. Gaya nyo na lamang kung paano yung aking ginagawa. para may iwasan natin pagkawala ng ating mga gamit so kailangan natin na lalagyan kasi minsan may mga times na nawawala yung bulitas ganun kaya kailangan ipunin natin lahat ng mga gamit para hindi magkawala-wala So ayun, wala nang grasa tong ating kog so buti na lang at naisipan nating palakasin yung tunog nito ayan ganyan yung itsura ng ating single sprocket ganyan yung itsura nya sa loob yan. hindi sila parehas nung ating pang MTB o yung pang yung sprocket nating ating 8 speed na thread type hindi sila same so yung 2 pulse din siya 2 pulse din to so may, medyo maina mahina yung ating tunog. Manipis lang din yung spring na ito. So, ayan guys. Ito yung mga nagpapatunog yan. So, ayan yung ating mga bulitas. Okay, umpisa na natin yung ating pag-edit. Lilinisin muna natin ito para maayos yung pagkakagawa natin. So, shoutout pala dun sa nag-request nito na Mag-edit ako ng single sprocket. Shout out sa'yo, boss. Stay safe. God bless. So, ayan guys. Ganyan yung ni itsura niya. So, tatanggalan na natin yung isang pulse. Yun. Napakadali lang niyang tanggalin, guys. Di tulad nung dun sa thread type na sprocket natin. So, ayan. Ganyan yung itsura ng ating pulse. Ayan. Two pulse lang din siya. So, Ayan. Yun lang siya nakalagay. Then yung spring na pagkakalagay niya, hindi siya nakapaikot. Sinaksak lang siya, guys. Ayan. Kung makikita niyo nakasaksak lang siya, then sobrang nipis niyan, guys. Sobrang nipis. Ayan, bubunutin na natin siya. Okay? Yun, guys. Tingnan niyo, sobrang nipis lang. Ayan, nakasaksak lang siya. So hindi siya pabilog. So straight lang yung ating spring. Ayan, guys. And sobrang nipis talaga. Sobrang nipis. Kaya oh, medyo oh, walang tunog to. Sakto lang yung tunog niya pero hindi ganoon kalakas sa tunog. So yan siya. So ang gagamitin natin pang malet ay eto. So guys, nakuha ko yung spring na tayo dito sa mga Allen wrench. Kung pamilyar kayo yan, sa likod ng mga Allen wrench na yan. Pwede rin yung ganito, yan. So kung hindi, pwede rin yung sa ipit, pang ipit ng mga damit. Yan yung spring na yan. Pero ako kasi nakahanap ako ng spring na pwede talaga. So, ayan guys. Ayan. Maganda yung spring na ginagamit ko na to. Talagang madali lang siya. Di mo na kailangan magpokpok. Ganun. And fit na fit talaga siya dun sa ating kog. So, ayan guys. Gagayaan lang natin yung size nung ating inalis kanina. Gagayaan din natin pagka, pa, paano yung pagkakagawa niya. So, Ayan. Ayan siya guys, gagayain lang natin to. Gagayain natin pa ni pagkakagawa niya. Ayan, lang siya. So guys, gayain niyo na lamang kung paano yung aking paggawa. So napakadali lang naman niya guys, sobrang dali lang, promise. Yan talagang masasatisfied ka talaga dun sa tunog ng kog mo. Sobrang, sobrang lakas. Hindi mo na kailangan bumili pa ng cassette type. Ah, nah. So guys, shoutout nga pala sa isa natin supporter dyan kay Aaron. So, salamat sa pag-support loads. So ayan guys, kung makikita nyo, nagaya ko na yung ating stock na spring. So napakadali lang niya. So puputulin na lang natin to. Ayan guys, same size. So hindi sila totally same size kasi medyo mataba yung ating pinalet, di ba? Ayan. Ayusin lang natin siya yung tuwid natin siya, ayan. Then ito try na natin siyang ipasok. So ayan yung mga kapadyak, Pasok na lang natin siya. So parang hindi yata siya fit. So parang medyo mahaba yung ating yung ating spring na pinalit. Yung nauna kasi is manipes. Pero pumapasok naman siya kalahati. Yun. So ang gagawin natin, puputulin na lang natin siguro ito into half. So hatiin na lang natin siya. O oh, yun oh. Guys, putuloy na lang natin siya. Huwag na natin gayain yung stock na spring niya. Pwede naman kasi guys, kahit hindi mo siya ipasok lahat. Ayan. So, nung pinutol ko siya, nag-fit na siya. So, pumasok na talaga siya. Yung, di ba? Napakadali. Sobrang simple lang. Magkakaroon ka na ng tunog mayaman. Billionaire. <laughs> Ayan guys. Oh, then yung pagpasok, medyo nahirapan ako sa una pero sa pangalawa, hindi na ako nahirapan. So, ayun lang. Ganun lang yung pagkakalagay niya. Tinulak ko lang yung spring nating na nilagay. Then, sinuksok ko na yung ating poles. Ayan. Sobrang dali lang guys. And then, tinulak ko lang siya ng konti. Para ipasok dun sa may hati niya sa gitna. Ayan. diba guys? Okay na. So, ayan guys. Alisin naman natin yung isa. Ayan. Inalis ko na yung isa yan. Alisin na natin yung isang pause. Hindi ko siya naalis kanina. So, ayan. Ayan yung isang spring na stock. Sobrang nipis nila guys. Ayan. Ayan yung isa. Sobrang nipis. Di ba? So, gagawa na naman tayo ulit ng panibagong spring para dun sa ating inalis na pangalawa. So, ganun lang din gagawin natin. So, dito hindi na natin siya abaan pa. Iklian na lang natin yung paggawa na ito. Ayan, yung paggaya doon. Iklian na lang natin kasi para mag-fit siya. Hindi kasi mapasok yung kanina eh. So, ayan. Ayan na lang siya. Napakadali na lang niya. Kasi nalaman ko na yung technique niya kung paano siya gawin. So, napakadali lang nito guys. Hindi mo na kailangan gumastos. Diba? Diba? Puputulin ko na lang siya. Ayan. So, yan Same na same. Diba, guys? Napakadali lang. Okay. So, ipapasok na lang. So, medyo mahaba pa to Kaya pinutol ko pa siya ng konti. Para hindi na ako mahirapan sa paglagay. Diretso na lang siya. So guys, sana supportan yung akin channel para sa mga panibago at susunod pang mga tutorial nating na gagawin, bike review, ganyan. And yung mga long ride namin, susubukan ko rin silang i-future. So, ayan. Pasok mo na lang siya, tulad nung kanina, yung sa nauna. Yun, napakadali lang, di ba? Napasok siya kaagad. Walang kahirap-hirap. Okay. Medyo ayusin natin siya dito. Ayan. Okay. So guys, ilalagay na natin siya. Na, na nadalian na lang ako sa paglagay nito kasi alam ko na siya. Tinulak ko na lang siya. Ayan guys. Discard niyo lang guys kung paano nyo sa ipapasok. Napakadali lang naman. Ayan. Ganun lang siya simple O ba diba? Hmm pero na tayo malakas at tunog mayaman ayan tingnan nyo guys pakinggan nyo diba guys ang lakas nya yun lang yung ating ginamit malakas na yung pitik ng ating mga pulse so ito yung ating stack na spring. So, sobrang nipis. Subukan natin siya ng walang bearing muna. Kung malakas talaga siya. Subukan natin siyang ilagay. Yan, ganun lang siya ilalagay. Kung malakas. Di ba guys, nagkaroon na siya ng magandang tunog. So sisimulan natin yung paglalagay ng ating mga bulitas So kailangan natin ng grasa. So sa paglalagay ng ating mga bulitas guys, panoorin nyo na lamang yung video na ito. Um, gawin nyo na lamang kung ano yung aking ginawa. Gayain nyo siya kung paano ko sila kinabit. So grasa lang naman, napakadali lang naman ito guys. Kahit sino magagawa naman to Yan guys, gayain nyo na lamang yung way ng aking pagkakabit. So, discard nyo talaga to kung paano nyo siya magagawa. Iba pa rin yung discard nyo, syempre. And so, yun na nga no guys, okay na, nalagay na natin lahat yung ating mga bulitas. So, pwede na natin siyang ikabit at maririg na natin yung ating tunog mayaman. So, yan guys, napakadali lang di ba diba? napakasimple. So, dahan-dahan lang tayo sa paglalagay. So, dito nagkamali ako dito, baliktad yung aking pagkakalagay. So, binaliktad ko naman siya agad, agad ko naman siyang nanotis. Ayun. Baliktad pala siya. So, ilalagay ko na siya. Ayan, guys. So, dapat aware tayo sa ganun. <laughs> Baka baliktad pala. So, ayan. dali lang, di ba? So, ayan, tingnan natin siya. Ayan, mga kapadyak, ganun lang siya kadali. So, ilalagay na natin yung kanyang lock. Napakadali lang at napakasimple. Ayan, syempre, huwag natin kakalimutan yung mga washers. Hmm, huwag pala natin kakalimutan to. Huwag natin kakalimutan ilagay. Ayan, then yung lock. Hmm. So, medyo nagmamadali ako. Hindi ko na talaga sila nilinisan pa. Pinunasan ko na lang sila. So, ayan, pa-counterclockwise naman yung ating pagbabalik niya ito para malaksya Kung kanina yung pagtatanggal is pa-clockwise, ito pa-counterclockwise. Yun. Di ba? Easy. Napakadali, guys. Ayan. Ganun lang siya. Okay. So, meron na tayong tunog mayaman. Wala man tayong ginastos. Pawis lang to, guys. Ayan. So, disclaimer lang na hindi ako nagmamagaling, guys. Shinare ko lang yung idea na nalaman ko din. So, gusto ko lang din i-share sa inyo talaga to. So, guys, comment nyo lamang sa baba kung yung mga gusto nyo i-request na gawin ko sa mga bike natin para magawa natin ng paraan yan. So yun na nga ano mga kapadyak, sana nagustuhan nyo yung ating tunog mayaman na single sprocket. Sobrang lakas nya, di ba? Kung nagustuhan nyo to guys, please like this video and please subscribe na rin para manonify kayo sa lahat ng video na ating pang i-upload sa susunod. So maraming salamat guys. Keep safe and God bless. Thank you.